viewers! For today's video, we will be doing milkshake business tutorial. If gusto mo mag-start ng sarili mong business na laging may demand, then keep on watching! I'm sure marami na naman po sa inyo ang nagbabalak na magsimula ng sarili nilang negosyo ngayong 2022. And perfect timing din ito lalo na tag-init na naman. Kaya naman today, huwag na natin patagalin pa. And let's start our milkshake business tutorial featuring our newest overload series. Sa business, marami kang dapat i-consider. Ano ba ang patok or kikita ba ako? And may risk din naman talaga ang pagnenegosyo. Gusto natin, if possible, ay masimulan agad kahit nasa bahay ka lang. Madaling gawin, affordable, and very timeless. Kung ganun ang hanap mo, food business na yan, partner! Alam nyo ba, sa halagang 4,500, pwedeng-pwede ka na magsimula ng milkshake business mo using inJoy Milkshake Negosyo Promo Package. Sa 4,500 na yan, meron ka ng 1 unit of inJoy Industrial Blender, 1 kilo melon milkshake, 1 kilo Choco Hot Fudge milkshake, 1 kilo Buko Pandan milkshake, 1 kilo of inJoy Tapioca pearls, and 100 pieces 12-ounce dome lid plastic cups. At meron din kaming Frappe Negosyo Promo Package for only 6,300. Meron ka ng 1 unit of inJoy Industrial Blender, 1 kilo melon milkshake, 1 kilo Choco Hot Fudge milkshake, 1 kilo Buko Pandan milkshake, 1 kilo of inJoy Tapioca pearls, 100 pieces 12-ounce plastic cups with dome lid, 2 inJoy bottled syrup, 2 Fun Frappe whipped cream powder, 1 aluminum whipped cream dispenser, and 1 box whipped cream dispenser charger. Sulit na sulit, di ba? From this product, gagawa tayo ng 5 overload recipe na pwedeng-pwede nyong i-add sa inyong menu. For our first recipe, let's make Grand Coffee Jelly. Super easy lang nito gawin. For our Grand Coffee Jelly recipe, just mix 75 ml of water and half cup of inJoy Mocha milkshake. And now, let's add 300 grams of crushed ice. And now, let's mix until maging smooth yung texture. So let's assemble. For this, I'll be using 22-ounce cup. First, maglalagay lamang po tayo ng coffee jelly para alternate natin sa tapioca pearl. Yes. Then, sunod na natin yung ating mocha milkshake. Then, add tayo ng Fun Frappe whipped cream. Put some nuts on top.
Then drizzle with inJoy caramel syrup. Ang ganda tingnan, very enticing at siguradong masarap. For only 37 pesos and 29 cents, meron ka ng Grand Coffee Jelly recipe na pwede mong ibenta around 60 to 70 pesos or depende sa location mo. Kayo na pong bahala mag-add ng mga toppings like mini mallows, cookies, crushed cookies, grahams, pretzels, chocolate stick at kung ano-ano pa. Mas maganda talaga kung overloaded dahil mas maaalala ng customers ang recipe ninyo. Tulad din ng ating second recipe na Cookie Monster. Lahat ng recipe na gagawin natin today ay 22-ounce size ng cup kaya siguradong sulit at overload sa sarap. For walling, add lang po natin yung crushed cookies sa heavy cream puff. Then, spread natin sa cup. Add tayo ng 120 grams of tapioca pearl. Then, yung ating Choco Kisses milkshake. Then for the toppings, lagay po tayo ng inJoy whipped cream puff. Then drizzle po tayo ng fondue chocolate syrup. Nasa sa inyo pa rin, Enjoypreneurs, kung gusto nyong dagdagan or bawasan ng mga ingredients na ilalagay natin. Importante lang din na mag-taste muna tayo bago natin ito ibenta. Ito na ang finished product natin. For only 58 pesos, hindi lang uhaw ang masusolve neto, kundi busog na busog ka rin sa dami ng toppings. Premium and creamy overload recipe, pwedeng ibenta ng 80 to 90 pesos. For our third recipe, let's prepare this fruity and creamy strawberry bomb. Para sa mga mahilig sa mga fruity flavors, marami pa tayo mga fruit-flavored milkshake. Kung kaya't marami pa kayong pwedeng gawing recipe. For this recipe, I'll be using 22-ounce cup. Add po tayo ng inJoy cherry gulaman. Then, add po tayo ng strawberry fruit-flavored syrup sa side ng ating cup. Then, add natin yung ating strawberry milkshake. For toppings, I'll be using corn puff whipped cream.
Then, drizzle natin siya ng strawberry fruit flavored syrup. Then, this is it. Ito lang ang ating strawberry bomb. Para po sa mga enjoypreneurs natin dyan na nagtatanong kung pwede po ba tayong gumamit ng hand mixer sa pag-prepare ng ating pong fun prop, since some of us medyo po talaga namamahalan sa fun prop dispenser, though it is good investment din naman po dahil madali and convenient po ito gamitin. Yes! Pwede po tayong gumamit ng hand mixer sa pag-prepare ng ating pong fun prop whipped cream. But please make sure lamang po na i-place po natin ito sa cool temp area after po natin itong ma-prepare. O diba, itsura pa lang nakakawala na ng uhaw. For only 36 pesos and 68 cents, meron ka ng strawberry bomb milkshake na pwedeng-pwede mong ibenta ng 60 to 70 pesos. Busog ka na sa itsura pa lang, partner, ah. Sulit na sulit yan sa halagang 60 to 70 pesos. Premium na din ang dating. Imagine, mukha siyang mahirap gawin pero ang dali lang pala. For our next recipe naman, para sa mga cookies and cream lovers, super quick and easy recipe for your suki. And for this recipe, just add heavy cream cheese for the walling. And syempre, isa sa mga rason kung bakit nakaka-hype at ang daming nag-i-enjoy sa mga overload recipe natin ay dahil na rin sa mga sinkers natin tulad nitong inJoy Tapioca Pearls. And now, add na tayo ng 120 grams of inJoy cooked tapioca pearls. Kung nadadamihan po kayo sa 120 grams or 2 scoops, pwede rin kayong mag 1 scoop na lang and mag-add na lang kayo ng 5 to 10 pesos for additional kita. And for assembling, add na natin ang ating mixture of inJoy Cookies and Cream Milkshake, Ito na ang ating cookies and cream overload recipe for only 52 pesos and 23 cents. Meron ka ng ganitong ka-premium na drink. Wow naman! Isa yan sa favorite kong recipe under overload series natin, partner. And for our last recipe, Choco Comfort. Talagang nakaka-comfort to sa sarap, enjoypreneurs. Siguradong isa ito sa magiging bestseller po ninyo, rich and creamy. Madali lamang pong itong gawin. First, maglalagay lamang po tayo ng Chocolate Fondue sa bandang bottom ng atin pong cup. Then, mag-spread po tayo ng heavy cream cheese for walling. Then, i-pour na natin yung ating cookies and cream milkshake. For our floater, gagamit po tayo ng Fun Prop whipped cream. Then, lagay lang po tayo ng crushed cookies on top and nuts. Lastly, drizzle po tayo ng chocolate syrup. So here is our Choco Comfort recipe. For only 56 pesos and 20 cents, imagine chocolate fondue and cream cheese walling in 1 cup,
pwedeng-pwede mo itong ibenta ng 85 to 100 pesos. Again, pwede nyo ibahin at mas gawing creative pa ang mga recipes na ito. Very important na dapat mahilig tayo mag-explore ng mga new flavors, experiment ng mga other recipes at gawing mas enticing and attractive pa ang mga products na siniserve natin sa ating mga customers. Kaya para sa mga gustong mag-start ng kanilang sariling business or mag-upgrade ng kanilang food business, sigurado po kami na malaki ang maitutulong ng milkshake business package ng inJoy sa inyo. Super convenient at safe lahat ng mga produkto. Very accessible at hindi ka na mahihirapang maghanap ng stocks. Affordable and syempre, delicious. Message nyo lang po kami sa aming pong Facebook page if you have any questions or comment lamang po dito at sasagutin po namin lahat yan. And that's it. We hope nakatulong po sa inyo ang video na to for you to start your own business. Thanks for watching! Bye!